Welcome to Semper Item Signature. Don't forget to comment, like, share, all bell, and subscribe. I'll spend time to write and sign your request. Tungkulin ng isang guro na maturuan ka, matuto sa mga bagay habang bata pa. Kaalaman ng gagamit sa hinaharap, lalo na sa pagtupad ng mga pangarap. Kayo ang pinakasentro para sa kaalaman, na makatanggap ng sapat na karunungan, na dapat na ikintal sa puso at isipan, pagtuklas at mga gawaing may kabuluhan. Subalit sa hangaring maging tanyag, o sa anumang saloobin na nais ipahayag, naging baluktot at mali ang naipapamalas, na humantong sa komplikadong wakas. May mga dahilan kung hindi nakapag-aral, lalo na kung ito ang nakasanayang asal. Magbubukas lang ng kwaderno kung may pasulit. Sa social media at cellphone, ang oras ipinagpapalit. Kaya sa pasulit walang ibang resulta, kundi ang siguradong mababa na marka. Malaki ang porsyento na hindi makakapasa, kaya may isipang sa kaklase mangungupya. Masakit din naman sa mga guro kung kaunti lang ang nakakakuha sa itinuro. Marahil hindi sapat ang estratehiyang ginamit at kailangan pang ituturo ulit. Hindi kailangan perfect sa lahat ng pasulit, maging sa ayaw mo na ipinipilit. Basta't gawin mo lang ang tamang paraan, ang pangungupya ay dapat iwasan. Mahal na mahal kayo ng mga guro, bilang pangalawang magulang at tagapayo, ang susi sa mas maliwanag na kinabukasan, at tulay upang wakasan ang kalituhan. Bilang isang guro, mayroon ding kahinaan na dapat may pagpipigil at magdahan-dahan. Huwag paiiralin ang kasalukuyang nararamdaman, bagkus laging modelo sa profesyong ginagampanan. Kaya't kayo mga kabataan, huwag matakot ni mag-aalinlangan. Kayo ay pakakaingatan ng mga guro, lalong-lalo na sa paaralang pinapasukan. Kaya, bakit pa mangungupya?